Mangalyag. So, ang gagawin ulit natin ngayong araw ay what's in the box. So, titingnan natin kung malalampasan ng ating guest ang challenge na ito. Okay, so Madrid Nation, nandito na ang ating bagong bisita, si Miss Danica Turalba. Miss Danica Turalba. So, ready ka na ba sa gagawin natin ngayong araw, Miss Danica? Yes. So, one... Pasok mo na. Bakit umalis? Panghilot to eh. Correct! Ay, pinapakawin sa akin. Sandali naman. Charot! Tracy. Ano to? Mahaba? What the? Patay ko! Mahaba na may buhok. So yun, natapos na naman ang ating challenge ngayong araw. Mukhang napaka-basic para sa kanya yung challenge na to. So sa experience, Miss Danica? Ayun lang. Basic. Okay, so Miss Danica Turalba, maraming salamat sa inyong pag-guest dito sa challenge namin. Okay? Hiring nga pala kami. Still hiring po sa Madrid, Philippines, Pangasinan. So, kung gusto nyo mag-apply na po kayo. So yun na nga, Madrid Nation, natapos na naman ang ngayong araw na to. Abangan nyo it ako again, this is Princess Mangalyag. So manatiling nakatutok sa nag-iisang Yes, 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 Madrid, the Millennial's Choice.